Guys, Naging pamilyar lang. meron kaming video call with my friends, classmates nung elementary. Nasa Canada siya ngayon. Husband pa naman ang sasabi, pero hindi pa Ayan. nag- Share ko sa inyo. Ang arang ko lang. Ay, ang arang ko birthday. Siya nga pala, bago makalimutan, subscribe na! Huwag kalimutan pindutin ang bell button para updated ka. Ay, birthday ko! Basta ang leader na sa to, Ron, si Nance. Oh, Yes. Next question. What is the name of your high school? Ha? High school. High school na ano? High school. Please, Koleyo niya ka? sa high school. Koleyo? Santa Isabel? Nung high school siya? Oo, school ni Judith ng high school. Ay, hindi ko alam. Santa Isabel daw. Oh, si Monica. Si Nancy alam na alam. Hindi. Talaga alam. Ano, Ron? Hindi naman ako nag-high school, di ba? Hindi ko nga natapos yung elementary ko, di ba? Hindi ka nag-high school yun. Hindi ako nag-high school. Nag-high school ako 1991. Hindi nyo alam ang kwento ng buhay ko? Di ba hindi ako nakapag-graduate ng grade 6? Lumayas na ako dahil sa kahirapan ng buhay, nagtrabaho ako ng Pampanga. And then after 4 years sa Pampanga, umuwi ako ng Naga, umuwi ako ng Bicol para makiusap, para makapag-entry ako ng high school. Eh wala naman akong elementary diploma, tinulungan ako ng principal. Nag-take ako ng Philippine Placement Test. Pumasa ako ng third year high school. Saan ka nag-virgin, Ron? Sa Kamhay. Pagkatapos ko ng Kamhay, nagdiretso na ako sa college sa UNC. Ang UNC? Yes. Pati na yun, Ron. Tineo, tapos bumalik ako ng UNC. Saan ka nag-graduate ng college? UNC na. Tapos nag-proceed naman ako sa Manila for sa baccalaureate degree ko yon. Nagklase ako uli ng masteral, Metro Manila na. Metro Manila. Yes. So doon na. Oh, sige. Hindi nyo pala alam ang kwento ng buhay ko, no? Hindi, ang kahirapan sa... Masalimuot talaga. Basta may pangarap, mamawa. Correct. So yun siya. Mga kalahiin ni Judith. Thank you, Cass. Thank you. May salute you talaga, friend. 1951 ko na kaya nag-alien ako dyan sa Bicol. Ayun. Talaga. Ay, iyo din. Kaya dahil na kita talaga nagka... Questions, nalaman natin ang history. Oh, baka may question ka pa. Meron pa. Oh. What was your first job? Si Judith. Call center? Chamba? Philippines, dyan sa Pilipinas. Sa Philippines. O Nance. Ay, yan. Dito sa Philippines. Hindi ko talaga... clue. Government or private sectors? Government. Oh, government? Okay. LGU? Sa LGU? Government siguro. Ano yung LGO? Local government. Halimbawa, doon sa munisipyo. Kaya pa magkayang kayo paghalik ko dyan? Ay, mayo ka. Teacher ka ba? Medical. Medical. Okay. Oh, di mother siya. Nurse ka ba yung profession? Hindi ko alam eh. Na Pilipinas, midwife. Okay. Sa hospital ka parikita sa Amang Rodriguez Medical. Sa Amang Rodriguez. Oo, alam ko yon. Tapos, ayun, ngunyan, digdi, nurse ako digdi. Tapos nag-abroad ka din, di ba? Nag-ano ka? Ayun.
Kaya pupuntahin ako nagduman-inot. Na country? Kasi nagduman-inot. Na country, sis? Overseas. Overseas niya work. First overseas place niya. Oh my God, ito, tsamba lang to ah. Tsamba lang. Ohio. Joke. US government ba? Hindi ko alam. First na nagdumanan niya nga overseas. Israel? Ayan. Israel? Wow. Bongga ka, Nancy. Ikaw ikaw may pinakamagandang prediction sa buhay. I-predict mo nga ang mga mangyayari sa atin 10 years from now. Para kang sino yan? Sino yung manghuhula? Si Rudy Sino yung manghula? Baldwin Ron. Rudy Baldwin. Ano tama? Ini-stoke ang FB mo. Stalker yan eh. Correct. Lito na naging sa FB si Judith, di ba din? Kasi arin mo lang naman ako eh. Lito na hindi ko Facebook yan. Paano mo daw aram? Basta alam ko. Basta aram niya, yun lang. Basta aram niya. Sinay mo, harap. Ako dahil ko aram. Sige na, kung araw pa talaga nila. Sige. At is the name of her husband. Oh. Makaroon ka ako ni Judy. Ayan. Yan ang naikuarap. Ikaw ron, harap mo. Salvador? Joke. Saan ko nakuha ang Salvador? Uy guys, nai-enjoy ako sa inyo, kaya lang parang hindi nagre-record ang aking camera. Starts with letter H. Herminio? Hilario? Para din na ayan naman. Marami na. O sige, Herminio, Hilario, letter H. Ano pa ba? Panggugurang? Ayan, nag-join si Greg. Ayan, Greg. O, yan dahil ko gusto, yan naglaog. Yan sa Facebook. Hello, Greg. Sigot pa ata si Greg. Sino si Greg? Hindi ko kilala. Kahit ako, dahil niya kabisto, sigurado. Hindi na. Kabistado ka, Greg. Kay Kironi. May amnesia na yung kapag-road. Hindi ko nga talaga kilala. Ay, kabistado ka. Ano nga? Wait, okay. Ano daw? Greg, kabistado ka, Kiron. Greg, bistado mo ako? Greg, bistado mo ako? Hindi ko kilala eh. Oo, sabi ko nga sa'yo eh. Kahit ako, ngayon, hindi ko sa kilala. Hindi. Hindi ko sa kilala. Ba nagsalming? Kaday ko natanda eh. Musingon kaya ako katong salit pa ako. Tsaka hindi ako famous sa school. Patal ako, kabilang ako sa mga patal. Hindi ba sana si Kabistado ka nga ni Greg. Ano ka? Hindi ako kilala niyan. Hindi ko sa kilala. Iba lang talaga pag matanda na eh. Sino matanda? Anong time tanda yun? Si Gregorio dati eh. Gregorio ano? Pati ba? Dia. Hindi yan. Gregorio Buendia. O parang nare-remember ko. Pero yung face parang nagbago. Kasi nga, di ba maliliit? I remember kasi yung mga boys na
Yeah, Gregorio Buendea yan. Natatandaan ko siya. Yung name. Pero yung face, ang sinasabi ko lang, yung ano, yung physical appearance niya, parang dai ko na sa... Oo. Lumaki na yan. Greg, o, di ba? Nagkakula yan. Hi, Greg! Oo, barkada ko yun eh. Gregorio Buendea. Nasaan na yan? Nasaan ka nangun yan? Quezon City. Okay. Oo. Gregorio Buendea, oo. Oo, I remember. O, di ba? Si Carlos Salcedo, di ba salit lang yan? Oh, asaan na siya? Sa likod lang. Salit pa rin. Nasa army din daw. Army din daw. Per PMA. Ah, okay. Army din. Kung ako pala, pigpadagos ko pala si sa kuyang ano. Air Force ata siya, Air Force. Kasi ako nag-take din ako ng ano eh, ng para maglaog sa pagiging pulis. Pumasa naman ako, Napolcom. So, way yon para mag-training sa para sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Kaya lang di ba ako natanggap. Pasado ako pero di ko natanggap. Nagpara-apply ako sa Krame. Sabi, baka di ko na taong magkaput ng badil. Baka? American ka na, ano. Oo, bagay daw ako sa telco. Kaya sa telco ako. Ay, si Ronnie ba yan? Po, nahiling mo na. Pinutuloy ko siya sa Kasiu. Oo, kasi Ob. Pero, ayo si Ob. Pero Gregorio, garo may igwa kitang kwento. Hindi ko lang talaga matandaan sa mukha mo ngayon. Basta nagtanong ko nung kayong dalawa nang pinasar-asar ko eh. Ayo. Talagang ikaw ang nangaasar ang kapal ng mukha mo, ha? Di ba dapat ako ang nambubuli sa inyo? Nagsusunod ng pangalan ko. Gregorio! Tangina, ikaw pala yan. Susundukan ko. Dahil di matag... Kaya Saan ka lang yan ko? Hoy, dahil matandaan ni Madeline sa party. Dahil matandaan ni Mang Tardy. Kung alam mo, pag-classity ko ng mga barangay. Ako din mo na matandaan, Greg. Ako? Guys, wait lang, ha? Basta mga activity ko eh. Dude. Wait lang, guys. Kukunin ko yung charger ng aking laptop. Pwede ko sa'yo mo kung music pin pa yan. Magayon pa rin yan. Beauty pa rin. Guys, wait, ha?